is the last stop on this train. Everyone, please leave the train. Thank you for riding with MTA's New York City Transit. Nasunog pala yan dito banda, oh. Mahira ito, yun pala, oh. Yan, sunog, oh. Yan, sunog yan, oh. Papayas, susunog. Nasunog! Sunog yan, oh. Wala nang papayas ngayon. Wala. Wala papayas na. Walang papayas yan, oh. Papayas, wala na. Wala papayas. Sunog na. Sunog na papayas. So, saan kayo ngayon? Yan, wala na. Skyfood? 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 Ito.